James Shop. Grabe siya, idol talaga. Sa sapatos pa lang, manalo na. Press ng sapatos sa Dex. Oh, yung sapatos. Oh, halos. Ay, Hawigan lang, no? hawigan lang. Iba yung ano niya. Ibang likod niya. May takapik. Parang Jordan niya. Yung cheese. Dapat kasama tayo dun, ah. Dapat ako magkikita. Ay, liliit na yun. Player na sa Yung isa nga, binulinggit. Kaya hindi nakalak. Dapat live. Paano kaya pa live? Para makanood naman yung sa... Okay, bismillah. Salamat po sa tatlong nagpapasuhang mga referee natin. Amir Angelis, hindi kaya Amir Angelis, Ogi Alcacin, Ogi Tapirla. Nice. Mando. Live mo na lang po. Live mo na lang para makapanood naman. Huwag mo i-live. Kasi yan lang ang save. Yung mga asip na yan eh. Nakawala ang signal, sayang lang. Maganda yung pure. Huwag ka muna mag-ano, mag-dig kasi